So nandito tayo na ngayon mga boss sa seawall. So testing muna natin yung pipe natin. Yan, super open. So kasama natin yung mga tropa natin mga guys. Yan o, 4 kami dito. So testing namin sound check mga boss and then rapid. So yun, panoorin nyo mga boss. Lagot na tayo sa mga tao dito. Sobrang kaya yung motor natin. Kapag na silang pulis. Kaya baksi na tayo. Sound check, sound check. So tapos na sa sound check.